Ang swerte. Oh my God! Wow! Hindi nakuha ang gumapang. What? Kasi naubusan ng memory. Gago! Naubusan ng memory yung GoPro niya. Pahinga muna kami. Wala ng tubig. Good morning mga kagardo. Gardo Bikers is here again. Sus, kaingay. Budoy-budoy. Ang ganda ng motor mo. Tapon mo na yan. Hindi makatarungan. Ang ingay. So ito ngayon pupunta akong Pacific Star at gawa ng may lakad kami ni Margel. Baka Wawa Dam. Supposed to be ang lakad namin is Rebal. Kagabi kasi umulan. Natakot kahit ngayon maulap pa rin kasi may bagyo daw. Hindi ko lang alam. Hindi na ako updated sa balita. Wala kasing diop. Hindi rin ako mahilig manood na ng balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, nagbinotbot lang. Recorded pala. Akala ko hindi nagre-record. So ito, video Pacific Star. Magkalapit na. Buen dia, sabi nyo. Sana nandyan na sila. Petron daw kami, Petron magkita. Yan. Pacific Star Building. That's my building. My building yan. Akin yan. Oo. Sana nga ba? Didiretso ba akong Petron o saan? Parang wala naman doon. Walang tao. Wala akong bikers nakita dito. Wala. Saan? Nadugas na naman ako. Margel, di ka talaga kailanman sumunod sa usapan. Panis. Pacific Star Building. Walang Margel ako nakita dito. Ay, papasukin pa pata ako sa Pacific Star. Yan, malamang pupuntang MUA yan. Mga MUA boys. Yan. Wala ako nakita Wala. Pacific Star. Tipulo na tayo? Wala akong picture doon eh. Ha? Wala akong picture doon. Tara. Kasi malapit lang. Mas ano yan. Sige, hindi kayo nagyaya. Tipulo pa. Makalat ka na dyan. Ano? Sir, ba't yun na kami? Eh sir. Antipolo na. Maraya yun Yan ang pinakamalapit na ruta ngayon. Tara. Nakauna ba to? Natuwa na yan. Tara. Iwan. Nadali mo ako Water Biker. Ingay ng habs nito pang. So nagbago na yung isip namin Hindi na kami mag Wawa Dam. Hindi na rin kami mag Rebal. Antipolo na lang kami. So ito, papuntang Igta, papuntang MUA, Pasay, papuntang Mandaluyong. Dito kami. Tandaan natin.
Tara, doon ka rin. Ah. Gordo. Bakit mayroong ganito? What? Yun pala yung putragis. Gago! Kaya pala sabi ko parang may dumidikit sa gilid ko. May hiwa na interior yung nasama dun sa body mount ko. Power bank ka dyan. Meron. O ano? Init na. Tuloy tayo? Ha? Hindi pala. Sure ka ha? So, ito na pala namin, gabing init ngayon. Ilaw na. Ayan. Oh, hi. Tara, wala na. Oh. Nangyayari Antipulo. Saan tayo, Edel? Saan tayo, Edel? Wawadam. Wawadam daw. Antipulo kami, Antipulo. Ah. Mula sa Makati. Walang Makati. Iingay oh. Iingay oh. Huwag tayo pumunta doon dahil hindi yung ruta papuntang Antipulo Cathedral. Dito tayo. Doon kasi papuntang Taytay Rizal tayo, Taytay nga. So, Antipulo, Teresa, Morong, Rizal. Yan. Ito na nga mga kagardo, since first time kong gumamit ng GoPro, hindi ko alam ang positioning nito. Kaya nakayuko pala ito, kaya sayang na sayang ako sa pagkakataong to kasi naka GoPro ako. Dapat sana maganda yung kuha ko. So pagpasensyahan nyo na muna mga kagardo. Sa susunod niyan maganda na yan, ipapromise ko yan sa inyo. Ayaw mo na. Unahin ko sana. Oh! Tayo yan. Wala lang. Natanggal yung strap ng body mask ko. Oh! Ah. Pasukin pala yan. Wala. Doon. Ayan. Hindi mga bagya ka. Lambot.
Ito nga mga kagardo, no, pa-chill-chill lang ako habang umahon. Makanta-kanta nang biglang humataw si Margel. Ang batag kami hanggang sa puso. Begang Margel, humataw. Tani. Wala. Wow. Lalaki ng grip. Dito sa bandang ahon na to mga kagardo, merong nagtitinda ng mga bike parts. So tumingin muna kami saglit ni Margel kung meron silang brake pad, kasi yung brake pad ko sa harapan pudpud na. Pero sa kaswertihan pala, di wala silang ganun. Sarap mag-bike! Nakakahingal! Sarap mag-bike. Yan how. Bibili sana ako ng brake pad. Akala ko may brake pad. Brake pad wala. Brake pad, pang-hydraulic. Wala. Wala rin. Brake pad meron kayo? Brake pad? Pang-hydraulic? Wala. Ano ka na no? Drop bar. Drop bar. Ano natin ba? Wala. So, tuloy na kami. Tuloy ng ligaya. Hindi kami nagpahinga. May binili lang. So, pinalitan ko yung hawakan ng preno. So, leader ba yan? Yung sila. Ang preno nga. Yung pinalitan ko kasi nadurog na. Buti pa sila. Sarap na nang Nakawatan ng pababa. Lakas ni Margel. Buntot sa akin ha. Lakas.
fuel time pagdating sa areang to. Kasi hindi sa kalayuan. Panibagong akyatin. Tuloy tayo. Mahal man. Mahal lang. Mahal na si Dogyo. Margel. Ang init. Bubukas ako ng pintuan sa dibdib. Oh, kaya lilinawin ko lang mga kagardo, hindi ako nagpapahinga. Aantayin ko lang si Margel dahil ang trupa hindi iniiwanan kundi dinadamayan. Gago! basta tubig ko. So ito nga mga kagardo, nakarating na kami sa Antipolo simbahan. So sisimba muna kami ng isang misa and then pupunta na kami sa kakainan namin. Nag-decide kami sa inasal na para mag-only rice kami para maibalik yung lakas na nawala sa amin sa pagpadyak and then padyak ulit. Yun lang. Ito na nga mga kagardo, tapos na kami magsimba. Kaya nandito na kami ngayon sa Mang Inasal. So ang gagawin namin is mag-only rice para maibalik na yung lakas namin na nawala sa matinding ahon doon. So siya, ang order, ako pa upo-upo. Pitiks-pitiks lang muna dahil bawal naman magsabay. Ang bike namin nandoon sa may nakapula. Doon nakatali. Pinagdikit namin para hindi manakaw. Mahirap na, malayo pa naman kami sa lugar namin. Yung dalawa, para sigurado. Dami din ako. Ang aktor tapos na. Ang sidekick. Sarap magbike, sarap mag-only rice. Hindi pa tapos
Ang lima na niyang kanin. Hindi.